Contest. Hindi ka dito, sir. Okay. Sir, dito ka nga. Magkaano-ano kayo? Hindi ko alam. Pero magkakilala kayo? Hindi. Ito, suplado ka. Pero magkakilala kayo? Sabi hindi. Okay. Sa ilang taong ka lang? Okay lang, hindi magsabi ng ito. Ilang taong ka lang? 27? 28? 28, sorry naman. 28. Sir, how old are you? 17. 17. Pamalo na yung 17 ngayon gabi. Title of the song, sir? Macarena. Correct. Ipakita nyo ang pagkakaiba ng 28 years old. Ikaw mo na kung 17 years old. Tabangi ang kaugalingon. Ladies and gentlemen! No! Let's go! Sinong may talang asawa dito? Bring me your wife! In 10, 9, ano nangyari? Naon! Tulog na! 1! Mukling! Mahurot! Kina akong... sige! Sige! Mukling! Kataan na! Sige! Kanilang ang bring me your wife na nauna ang wife sa atubangan. Nauna si Paman ko dali din eh! Okay! Mami, ilang taon na kayong mag-asawa? 28 years. Nako! Tingnan niyo nakatingin si Sir kay Lizzie. Sabi niya, ay, you speak English? No, not so. Can you speak like, can he greet everyone good evening? Sige. Para marinig namin. Minna to aisatsu shite. Arigato. Arigato. Oh, it's so nice. Arigato. Okay. Arigato. How many years together? 5. 5 years together. Oh, bakit gano'n? Ayun talaga. 5 years together. That's enough! Okay, moving on. Wow! Uy, kumikindat si Mrs. Ma'am, anong tawagan niyo ni Mr.? Anong tawagan niya? My loves. Bago pa may dumating na ganyan, Francis Jaime, nauna na yung my love sa kanila. Yes, you are one. Wow! Kiss me. Wow! Nag-aasa ka, sir? Kabans lang. Nana kay asawa? Amo na wala dyan. Ganun nagpadungog-dungog ba ka, sir? Ano sa manay mo ganahan sa babae, sir? Wala rin ang simple niya. Ganun, masurni siya na ana yung kilay. Sir, pulis ka, sir? Pulis? Police man. Parang gusto ko makita na nagpupush up ng pulis ngayong gabi. Okay lang ba yun? Kaya hindi pakitaan mo naman kami. Mukhang oo. Sir, kahit 3 lang. Sige, sir. Wow. 1, 2, 3. Palakpakan naman natin ang tigas. Mabuhay ang kapulisan. Ay, tuwang-tuwa ang mga babae. Sabi ng mga girls, oh. Okay. Wait lang ha. Ang pangalan ay? Frances Christensen Alonzo. Ay, complete name. Classroom. Ito talaga. My boyfriend? Wala. Naghahanap? Wala. Ilang taon na? 23. Hindi ka ba nalulungkot na mag-New Year, manunod tayo ng fireworks, wala kang kasama? Nama akong family. Pero nakikagil ko na ang inspiration. Okay. Kung magkakaroon ka ngayong gabi, papalit kita ngayong gabi, lalaban ka ba? Lalaban. Single. Mom. Single mom, alright. Yun talaga yung sarap mahalin ngayon, yung mga single mom, ano? Ready na ba ang puso ni Julie na magmahal muli? Yes, of course. Julie, kung naay mga luyag ni mo nga, kanang naay pusil. Mapapusil ka sa imong heart? Naapot ko yung pusil. Ay! Naapod kay? Pusil. Ay, naapod kay pusil. So, Julie is also a? Yes. Police woman. Ay, perfect. Oh. Nakakaila din sa uban. Aning si Dave? Kaila ka aning Dave? Siyempre. Kane, sino mo pangalan, sir? Percival. Mac, you're so cute, Mac. Mac Percival. Yung pangalan niya, parang bida sa pocketbook. Percival. Okay. Sir, may nobya? Meron. Totoo ba? Ilang taon na kayo? Sa kanilang 4. May tipo ka ba? Meron.
Ito si Dave ang landi. Okay. Gusto mo ba ng mahaba ang buhok o maiksi ang buhok? Mahaba. Hindi ako ba ka? Nanay tattoo, nanay butterfly na tattoo. Alright. Sir! Sir, ang ganda ng balbas po ninyo. Parang siyang hasyendero. Bagay ka dito sa Don Ramil. Yung parang pagpapakayari ah. Anong pangalan, sir? Ace. Single? Yes. Ready to mingle? Hindi pa, single dad na. Ikaw talaga, ano? So, anak-anak lang muna, bantay. Hello, sir! Okay, push up naman, sir. Perfect. Okay? Nakulo na. Busog na daw siya. Okay, dito kayo. Sir, may 4 na mga babae dito sa likod. Ngayong gabi, uuwi kang hindi na mag-isa. Dahil ipapares kita sa babaeng makakasama mo bago ang bagong taon. Amen! Agay na, nakaikauban na ni mo duty, sir. Chat-chat, nakalay ni mo smile na ni sa cellphone. Okay, sir, karon kay ako man silang gibungkag-bungkag, sir. Dili naman ka kahinumdumon sa ilang paglinya-linya karon. Onya, wala kay madunggan. Imo lang ma-feel kay ila kanilang imasahe. Sa imong shoulder kay kabalo jud ko sir kay kapoy jud ka ani sir karong adlaw nya concern kay mi ba. So, we want you to, mas stress free. Ladies and gentlemen, imamasahe ka sa shoulders at sa ulo ni female number 1. Pagalingan mo ha. Ay, talagang manghihilot si number 1 ha. Sa purok nila, pinipilahan to ha. Oh. Wow. Oh, kitanggal ang mga hangin-hangin. Nadami ako, pwede ako po. That's perfect. More. May grabe ang hilot na may paayos pa ng spaghetti sauce. Sexy ka, kakarogot ka. Sir Ken, kamusta ang hilot? Masarap ba? Grabe lang. Pero kahit magituto mo? Juicy ka pa! Gahi-gahi ka ang kamot. Okay, gahi-gahi kamot ay. Anyway, tignan naman natin ang hilot ni female number 2. Ay, tusok-tusok. Ito po ang style ni female number 2. Tinutusok ang mga lamig-lamig. Okay? Okay, thank you. Oh, sir, anong pakiramdam kay number 2? Bata pa ba? Medyo kaya na. Sige na, uki-uki, uy. And syempre, let's move on to our female number 3. Wow! Sir, sinasapunutan ka na ni number 3. Oh, pati yung leg, sir. Kenny, daw. Sir, sabi ni female number 3, hindi na daw kailangan ng efficacent oil. Sa pawis mo pa lang daw, sapat na. Kenny, ayos ba si number 3? Okay lang. Bakit hindi ka na makasagot? Namamaos si Kenny, namamaos. Moving on to female number 4. Murag maunani ang dugay na ko nagihunan. Ang makatabang sa ako ang mga problema sa tanan. Sir, ayos ba si number 4? Okay lang po din. Okay, pipili ka ng 2. Sino yung pinakagusto mo? Ano? Nagmamao, nagkikita na si Ken. Ano number? Ken? 4 na? Katong pa? Number 2. Number 4. Gusto niya daw. At saka, sino pang iiwan natin? Number? Number 2. Number 2. Okay, sige. Sir, wala nang hawakan ngayon. Kasi, boses na ang maririnig mo. Ang sasabihin niya ay, eto lang. Kenly, mahal na mahal kita. Okay? Ladies and gentlemen, let's bring it on. Our female number 1. Kenly, mahal na mahal kita. Kenly, mahal na mahal kita. Kenly, mahal na mahal kita. Kenly, saan ang gusto mo doon? 1 or 2? Numero!
Number 2. Number 2 ang gusto ni Kenny. Thank you so much, Juan. Thank you so much, Juan. No, agi-agi na kag-checkpoint na kay baka inaapay kauban si Kenny dito ka single. Okay, ladies and gentlemen, ma'am, gusto ko tumayo ka po dito. Mangibaba po ninyo ang mga telepono po ninyo. Anyway, alam naman po nila na nasa kasal kayo eh. Ayan, dito po. Sir, handa ka na bang makita ang babaeng pinili mo bago ang bagong taon? Sabihin mo nga ulit sa kanya, Kenny, mahal na mahal kita. And go. Candy, mahal na mahal kita. Sir Kenny, ang bakit naman sir, kung minamahal ka, hindi ka sumasagot. Dapat sasagot ka din. Sasagot ka ng, Ma'am, mahal na mahal din kita. 1, 2, 3, and go, Kenny. Ma'am. Ma'am, kayo na lang ha. Final na lang kami! Ladies and gentlemen, and 1, 2, 3, Kenny! There you... Tingnan mo siya! Police para sa... Pambang! Let's go! Tayo, Ken! Kamay, sir, sa loob ng kilikili. Yan.